idol. Tagal! Ang Inday. Let's go long. Tawagalan ko ninyo og siyang Just call me Shang. taga Doña Vicenta, Davao City. From Doña Vicenta, Davao City. Ang akong Vitalis statistika. My vital statistic. 35, 35. 25, 35. 32. 32. In exact order. Dili katingala dolanday ug kalimod. You do not wonder and deny. In love jud kaayo ang akong uyab nga si Romnick kanako. My boyfriend Romnick is in love with me. Dili sama sa ubang uyab nga kung mugimik dili ka kuyugon. Yes, like the other lovers. If you're going to anywhere in Davao City, you stay behind. Sa tinuod crush kay nako na si Mario Penduko. Tell you frankly again, you know, Mary Pinduco is my crush. Sinita ba apog ko? I'm Chin. You lied to me. Gusto po na ako ng mga ingon anang lawas. I like the kind of bodybuilding of that man walking alone. Like Mario Pinduco. You want this, huh? You want this? Mario, you want this, Mario? Pare-pareho gid sila og lawas sa kung uyab nga si Romnick. Yes, Mario and my boyfriend is the same. So I like chopping. Mga yunanang klaseng lalaki nga mga saktog kargada. Yes. I like kind of man. The big butt, big muscle, and long arm. I like long arm, one shot, one kill. I don't like a rapid. Taas na kay nga storya dolanday. It's a very long story, Dolanday. Apan doon na di sikreto ang akong uyab nga si Romnick. But my boyfriend Romnick have us big secret. Og din na nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. Og ini ay tabu. And this is what happened. Long. This is MR Big Show with DJ Five. Bahong tahong ni Darla.
mo na siya? Gusto ba gusto ng babe? Malahan ko kanang katong Kisli? drinks. Doon sa lamang kit. Baby, kanahan ko itong kuhan katong tequila nga na murag mansalita sa tunga. Sige, order ta ka. Waiter! Waiter! Ah, Pwede bigyan ko, Gos. TCQ mong kabay. Pwede bigyan ko kay mga ikuan. May bago pa magod ni. Nag-hire pa mi. Sige kayo mga kailan dito. Ah, sige. Lagay mo katong tequila. Saan nga klase Ya, ka? adobo ang pulutan, ha? Sige. Katong Saan? tequila nga na yung magsilitas to nga. Harb, ito man Harb. Okay na to, Harb? Ako bahala sa'yo. Ganda naman ang boses mo. Hindi naman. Harb, kasing dula na PlayStation ba? So, Ayaw. Anak ka. adobo. Ayaw, anak, Pogs. Pulutan na to, adobo. Okay na? Okay, alam ka, kayang palit kayo. Mga na, baka... Marami naman na nag-cholesterol lang. Ano na ba, juga nga, gagawa na nga. Healthy living ko. Ang kulon na to, protection na lang itong kulon. Gusto mo nila, Pogs? Hindi ba? Din! Ikaw ba? Wala kang karoon baka ito na rin mo. Kabala mo kung di ka gusto og dagang tao, gusto ni mo ka ng kamukha mo lang. Oh, nalang si Darla, oh. Grabe siksi ang Darla, pinapuok man. Ay, Darla! Pa-request na kay DJ Pai ng Kwanbi. Pogs, dito magdungay. Pogs, kayo, kabalo ba akong jogging kung Pogs? Antay bitaw, ha? Oh, Jogging. Dar, sa'yo mo kwan order. Babes, Darla, babes. Ay, Darlan, talagay ka. Oh, mag-amiga ka mo, ba yan nag-invite, ha? Hey, okay naman na siya. Pwede naman nila i-greet, inigabot. Ana ka day. Eh, di na. Wala ikon ka day. Grabe ni mo, ay marunong kang mag-jogging. Kaya kang forma. Pero kang diskuhan biyan ni. Shot na. Sige na, kasarap pa akong... Ako na, yan na ning... Oh, shot na, Bogs. Ano ba akong hindi ko nagkainom? Jogging mo rin wala may panron. Yan ako na yung chick sa pikas table, oh. May panudlay ba? Mag-type ka na. May na ito kamay. Kung hindi naman yung kuminom, gamay. Oh. Lipong na mga Pogs. Dali yan, oy. Ano ba ka wala kayo sa'yo? Kung nagtutulog ba sa mga? Sige. Ay, lagay palabi. Yeah, jamming pa ka ng kagubog sa pikas. Okay mga naman naman, gagawas na. My girl, now she does what I say, does what I please. Cause you know when I never she lives what I need. Back in jail, went up the hill, east with a buck and a quarter. Jill came back with 250. What a working girl now. Babe. Oh, Babe. saan ka makay naman ka? Bogs, tog naman ka na, Bogs. Bogs, tog naman ka. Ay, sabog na, Pogs kayo, nag-jogging ko. Ha? Nag-jogging ko, ay, anak ka, sige mo, ginagawa niya. Liberas din. Saba niya. Imulaw ta niya. Pogs, bali ka na niya, Pogs, marunong Pogs, tigulang pa na ito, Pogs, no? Sige, nandun ko pagkalamiro dyan kay ka ba? Sige, sulot-sulot ka ng Station 69. Inya ka na mag-karingga niya. Dar, Pogs, Pogs, tawag Pogs, pulutan, Pogs. ano sa Dar? Ako na kain ko. Inoon ba? Inuman na. Inoon yung bada na huwag mo madungog ka. Day. Umok na kain ko day mo.
Isa ba yung anak ko po, gano'n dire mag... Si Mario, nagwawalabog na ito, Dre. Si Ayo, si Arvina. Harms! Harms! Ay, fuck. Saan man ni matakar ni? Saan mo hatod, ano yun? Ikaw na lang hato lang ni babe. Bis, ayun ako bata na. Bis, layo kayo nagbalik. Pero Bis, diba? Taga-diversion naman na. Wala ba yung masakyan sa diversion? Ayaw ko guys. Sige, Ka pa. Ay, ano na lang, i-drop na lang nato na sa kanto diversion niya. Diretso ta sa inyo. Ato taga ha? Sige. Sa banda, okay lang daw. Okay lang, eh. Basta mag-ulit lang. Oh, tara. Ayaw ko Uy, Bogs, tawag naman ka diyo eh. Ano ba kagmaa?